guys! Mana Cheng here. Welcome back sa aking channel. So, medyo matagal na ako hindi naka-vlog kasi since the start of the pandemic, nag-work from home ako and pag work from home, mas walang sense of time. So, from morning until evening, nag-work ako. So, now I have found the time na mag-vlog and I want to share with you guys yung na-discover ko for my nails. So, mahilig kasi ako mag-nail art, but unfortunately, yung nails ko ganito lang. Sobrang liit niya. So, nahihirapan ako mag-nail art, maglagay ng kung ano-anong abubot on my nails to make it look cute or pretty. I've been trying to find ways or tips or whatever para mapadali yung pag-decorate ng nails ko. And hence, I have found this. Tada! Nail stickers! Sa unang natakot ako bumili ng marami or bumili at all. Kasi hindi ko alam kung maayos ba siya gamitin, maganda ba yung pagkadikit niya sa nails, pulido ba siya tingnan, tatagal ba siya. Pero guys, it's so cheap kaya na-try ko na lang siya. So, isang ganito, ang bili ko ay 15 pesos. Pero guys, nakita ko sa Shopee, nung pagkatapos ko na bumili nakita ko sa Shopee na merong 9 pesos only. So, sa isang ganito, more than once mo siya magagamit for my case kasi sobrang liit ng nails ko, like for this one, half lang yung magagamit ko sa kanya. So, sa isang pack, pwede kong magamit once or twice or thrice. So, sa halagang 9 pesos or 15, sobrang sulit na niya. Bumili rin ako ng 3 types of glue. So, mamaya i-share ko rin sa inyo ano yung klase ng glue na best fit for me or pinakamagandang gamitin for me, na pinaka long lasting and convenient gamitin. So, without further ado, let's start. Papakita ko muna sa inyo how I do my fake nails on me. And then, paano ididikit ito sa fake nails onto my real nail. And then, we will need a scissor and yung fake nails na ating gagamitin. So, 5 lang yung gagamitin ko kasi sa sobrang liit ng nail ko, sa isang fake nail, makakadalawa ko. So, ang ginagamit kong panggupit or pang shape ng nail ay scissors. Pwede rin nail cutter pero mas mahirap siya kasi pa-curve eh. So, ito, since na diretso lang siya, mas mabilis ko siyang makontrol. So, let's start na i-shape yung nails. Ginagawa ko, hinahati ko siya sa gitna para pantay. So, ayan, nakat ko na yung fake nails according to the size of my nails. So, ito yung napili kong design. Ayan. So, what I like to do is to cut it properly sa gilid. Ayan, nakat ko na siya kanina. Kasi, as I have mentioned before, magagamit ko siya ng more than once. Kaya, I like to store it ng maayos. So, pag open nyo, may kita nyo meron siyang plastic na seal, ayan, to protect yung sticker. So, alisin siya. Ito yung itsura ng sticker. Guys, yung texture niya, smooth siya. Tapos, parang may cellophane siya. So, medyo makintab. However, may mga designs na matte din. And, may mga glitters, ganun. So, pag ganun yung design, medyo may matte naman. And, ganun. Nagkataon lang na tong pinili kong design ay makintab. Tapos, yung sticker niya, ingatan nyo yung pagkuha dun sa sticker kasi medyo elastic yung material niya. So, pag medyo napalakas yung batak nyo, yung design niya, mahahatak and magiging pangit tingnan. So, ayan, dahan-dahan lang i-pull. Ayan. So, ito na siya. And then, idikit natin sa nails. So, i-press muna sa middle, papalabas, para yung hangin or yung bubble, lahat ma-flat out. So, yun. Ganito yung itsura niya pag nadikit na. So, mapapansin nyo, merong lagpas-lagpas na sticker. So, ang gagawin lang natin dyan is gugupitin natin according to the size of the fake nail. Pero dahan-dahan lang yung paggupit kasi medyo delicate yung sticker. So, pag natamaan siya ng gunting, matatapyas agad yung kulay, papangit siya tingnan. So,
So, dahan-dahan lang yung paggupit. I-outline lang yung shape nung fake nail. Yan. So, gawin na natin as what we have done sa first nail, gawin natin sa lahat ng iba pang nails. Naman sa glue, guys, meron akong tatlong klaseng glue binili. This one, yung una, 6 pesos lang siya. Tapos, ito naman, 18 pesos. Tsaka, ito, tinatawag na blue dot. So, favorite ko sa lahat is this one. 8 pesos lang to. Pero makakadalawang gamitan ka sa isang pack. Kasi, 10 and 10. So, 20 siya. Sobrang dali niyang gamitin. Like this lang. Ipipeel off mo lang siya. Tapos, kukunin mo yung sa may glue. Papakita ko later paano nyo ididikit sa fake nails. Tapos, yun na siya. Wala na siyang mess or whatever. Ito kasi guys, pag ilalagay nyo siya sa nails, para siyang Mighty Bond. Yung amoy niya parang Mighty Bond din. Pero hindi siya as strong as Mighty Bond. Di naman matutuklap yung balat pag ginamit. So, pag ginamit nyo siya, ilalagay nyo pa siya, antayin nyo pa siyang matuyo, and then minsan nagsispill siya, didikit pa siya sa balat. So, medyo hassle siya gamitin. Tapos, hindi rin siya ganon katumatagal, like 1 or 2 days na tatanggal na. Pero ito, can last up to a week. So, ito yung recommended at favorite ko. And by the way, guys, meron din akong nabiling glue. Ito yung itsura niya. Wala siyang brand. Nabili ko siya sa SM. Guys, wag nyo siyang bibilhin. 20 pesos siya. Dahil sobrang pangit niya. Isang oras lang or what, natatanggal na yung nail art sa daliri. So, sobrang hindi ko recommended bilhin to. Watson's, SM, 20 pesos. Walang brand, wag bilhin. So, eto guys, natapos ko na yung pagdidikit ng stickers sa fake nails. Ito na yung kinalabasan niya. Then, as I have said before, hindi mauubos yung isang pack ng stickers. So, may natira pa akong ganito kadami. So, pwede ko pa siya gamitin for the second time. And, as I have said before, papakita ko sa inyo paano gamitin yung glue dot. This is my most favorite na glue na gamitin para sa pagdidikit ng fake nails. So, ayan, ipipeel off lang natin yung protective sheet na nakalagay. And then, meron siyang flap. Pupul lang and pataas, dahan-dahan, para hindi mapunit yung glue. Yan. And then, ilalapat sa taas ng nail. And then, press firmly. Tapos, i-pull yung flap. Make sure, guys, na yung buong flap matanggal. Kasi minsan, may naiiwan na plastic. Tapos, nagiging hindi masyado madikit yung glue kasi may part na natatakpan. So, ayan. And then, didikit natin yung fake nail. Yan na siya. Ganyan lang kasimple, guys. Lagyan natin sa lahat ng nails. That's it, guys. Sana nagustuhan nyo ang aking video. Until my next video, have a happy day!